Just tell me who you see, 'cause I think I do when you're next to me. When you're next to me, but does this work? 'Cause Good morning. So yung ano na 11:30. Anong dapat gawin? Dapat ka, sorry. Cheese platter coffee? Hindi pa naman. Balik na ako dito guys sa kusina. Naka-anim ako. Anim. Naka-anim akong ino. Ano, lima si Kat. Anim ako. Anim ka, lima ako. Ikaw, Ray? Tatlo, apat si Lyra. Ikaw pala ang ano. Panalo ko. Wala. Hali. Soju. Magluluto ako kasi may kuryente na guys. Mag-chop lang naman ang veggies para sa boys. Ayan na yung Roseland. Tapos na si John. Ako tapos na mag-iwa ng ano, veggie. Gutom na siya. Akala ko ba ayaw yun ng kumain? Ako you don't want food anymore, Chani. I thought you don't want food anymore. That was yesterday. Today is different. Tapos magsisinigang din. Yes, sinigang. Yeah, thank you. I only have 3 carrots or left, but I got lots of something in this potato. Alright? Specialty. Just put it there, honey. So good, John. Say, Anday? Kami nilatalo ka na po, no? Lasing ka na eh. O, diba? Hindi nila mag-gets na. Naglabas ako imperdible kasi yung damit ko, di ba, nahuhulog. Ninagyan niya ng imperdible. Sige nga. Ayan. Tentiraran! Hindi na nahulog. Ayan na ang kanyang likod. It's like na, at least hindi na siya papunta dito. Oh. Tara! TikTok na tayo, TikTok. TikTok daw. Mag-TikTok daw. Sa mga TikTokers kong mga friends, oh, yinayaya kami ni Simple Race. Tatalon na lang sila. Yun lang talaga yung step namin. Tatalon Tatalon. lang. Ito na pala yung yung veggies. Inano ko siya, binoil ko siyang konti kasi baka hindi umabot sa dinner nila. So, para lumambot na siya. Tapos ilalagay ko na siya sa oven. TikTok daw kami, guys. Kaya na, madali na, madali. Ayan na mo. Ay, agamin na mo, ganun-ganun. Pipiliin lang yung ganun. Eh, ganun lang akin at saka yung ganun. Kaya ko yun. Gusto nga nila ganun lang daw. Ay, sa yun, para mahirap ako. Ayun, kaya ko yan, oh. Ganun-ganun lang. Ay, naan ko ganun. Sige na, practice na. Ganyan lang siya. Oo, yung sa kapatid na nasa niya. Parang mahirap. Parang mahirap tagpalo kasi may Manay, tatalo na lang. Ito sa akin. Sabi ni Manay, ang hirapan ng talon. Akala niya yung talon na lang. Bakit na ganyan? Ang hirap na ganyan sa kapatid mo. Excuse me, can I please have a plate and some alcohol, please? Sorry. That's right, sorry, I'll see you chopped up. Will we ready, you? Yeah, yours. Is not. Sige, Kaya I boil it first. pati niya sa kapatid mo. Dali. Baho. Gagano lang kayo. Pati niya. Kasi hindi natin may pag-ganun pag kami lang need lang ni Lyra tapos sunod na lang kayo. Yun, gagano lang kayo. Nanay, sige, hindi ba na yung practice mo naman. Madali na tayo. Padali na talaga ito ng padali. Manay, hindi mo naman ako. Oo, may pakihin mo. Upgrade mo yun. Sige na. Sige, push mo. Sa atin.
Ayusin mo na eh. Kami na bahala dyan sa talon. Anong talon natin? Lagyan natin ng konti. Ito ba yan? Go, daddy. No, yan. Kaya pa ako 15. Parang kapilay. Lagyan rin yung style hair pala namin. Para maibat. Siguro yung ano dahil. Yung itrim mo. Tama yan! Mawawala na ito sa yan. Ito yun. Ay, naku, natagal. Mawawala na yung sa isip ko. Ako na ka na, hanapin ka. Ikaw na. Nasa ready na. Okay na. Hindi na dalawa. Lagi na, guys. Ay, gagawin natin. Ang tagal. Ang tagal talaga. Ate na. Ano gagawin kami? Hindi pa ko tayo dalawa muna. Ano gagawin? Yung handa-handa kami. Alam mo, step! Hindi ka eh! Ay, hindi niya alam yun. Wait lang kasi nagluto man ako. Ano gagawin natin ka? You guys, come on. Dapat kayo yung dito kami na lang. Oo, dahil daw. Ganyan, di ba? Okay. Okay, okay na. Wow, ganito na. Kayo mo. Dati ka na. Wait nga. Gusto ko yung gagawin. Gusto mo magdala na ng luwag? Hindi. Kasi may ano kami eh, nakagano'n. Uy, hindi naman makita doon ka muna. Ay, guys. Saan ka? May kasama kayong Hindi dalawa. kasi hindi dapat sila makita. Dito muna, dito sila tigil dalawa. Hindi pala tayo kasama. Hoy, hindi pala tayo kasama. Saan kami? Diyan sa gilid. Tapos kapunta tayo. Sa pinto. Tapos pupunta tayo dito. Labas pala tayo. Hindi kaya. Hindi niya kaya. Guys! Alright, ganyan ka. Wait lang, timer ko. Ah, sige. Dalisan niyo. Wala kang kamar. 10 seconds. Para dito. Tapos, ay, hindi tayo harap doon. At ano ba? Dito? Dito tayo. May isorela pa kaso. Isa pa! Isa pa! Isa pa! Isa pa! Take mo muna yan. Take na rin yan. Bilisan mo. This is very easy. Send mo muna to. This is very easy, guys. Come on. Dito. Ang tagal natin lumabas. Dami lang social. Ano yung gagawin? Pag-atulog pala tayo makat. Ganyan. Bakit tatagal? Tagal natin lumabas. Ay, tatalon tayo. May kasama kayo. Ulit pa rin. Anong una? Lasing na Hindi nila kayo sinabihan kailan papasok eh. Sumunod lang. Ako. Tignan ko lang. Pasok na pala ako. Ako din, sumunod lang din ako sa'yo. Wait lang, sinave ko lang. Sige. Bilis. Waiting lang kami dito ah. Yung mga special participation dito sa akin. Huwag mo kalimutan credit sa L. Tapos na? Wala pa, in-upload ko lang. Wait lang. May kagawin ko yung Upload, mawawala na yung battery. Ito na. Mawawala na yung Sabi Paano yung step natin sila? Ay, hindi mawala yung music. Ayan, okay. Awawa. Na-credit din tayo. Okay na? Pero pwede mag-cue. Okay. Pwede ka mag-cue kung kailan kami papasok. Ikaw na, go. Parang kayo lang dalawa talaga. Ito na kayo. Ayaw nyo kasi sumayaw. Alam naman namin hindi kami marunong sa mayaw, Pero okay naman kaming kawawain. Dad, di ba nakalimutan ko yung gagawin natin? So, Ito, kanina pa nag-ano. 1, 2, 3, and okay. Ay, say, ulit na. Bilisan mo naman, titiray mo. Mawawala na yung step. Ay, walang music! Ay, walang sound. Bakit nang walang sound? Ano Ay, gagawin nakat. natin? Anong gagawin natin? Huwag ka magpasira. Bawal ka
like, magti-TikTok. Pangalawang TikTok na namin to. I-search na lang namin yung TikTok namin, guys. Wait, tapos na tayo. Ano may click mo? Hindi dapat malaman ng tawag. Huwag kayo nga, hindi nyo nga sinasabi ko sa nyo eh. Bakit namin sasabihin sa inyo? Dito kami sa likod na kami. Eh, maluto natin, guys. Bakit tulog-tulog? Okay ba yan? Ito. Okay yan. Okay, dante. Maglagay ka na mag-space naman kita sila ang dalawa sa likod. Di ba na? O diba, upiyasan sa ko. Nakikita daw. Ang init. Nahuli ako! Wait lang! Sabi ko! Kapit na tayo, guys. Sisave ko ba yan o hindi? Hindi! Nahuli ako! Huwag yan! Huwag daw yan. Okay, isa pa na. Ganun pa na. Yung kasama kong nawala. Okay, kayo. Ulit, dali. Isa pa. Ano ba yan? Hindi. Class? Ayusin yung class? Kani, dali. Parang Zumba. Nakapagod pa lang. Kapagod na. Basta Isa pa naman sumingin ako. Una ka naman ba? Walang tao! Ano? Ayan, ano kayo? Ano ka? Nawala ang mali. Oh, mali. Natakot kasi kanina huliwan siya. Nawala ang mali. Ang sakit ang tiyan ko. Isi-save ko ba yan? Upload mo na yan. Upload na yan. Tumakbo siya. Sabi niya, lumutapit ako tapos. Save ay ano mo sa amin. Info mo rin. Grabe, ang init dyan. Ano pa kailangan natin gawin? Ano pa? Ano pa? Wala na ba? Na-warm up na tayo eh. Ikaw yung timer 10. Ano gagawin? Hindi ko Wait na tayo, tapos may kanya-kanyang ano. Di ba, wala pa dyan. Sino una? Ikaw muna ka. Ganon. Tapos, Hinya muna ka, tapos gaganon may yung what I do. Yan. Ano ba? Saan ba? Yung isa lang tayo. Gusto nyo ulitin may tayo. May break. pwedeng tayo naman. Tapos, ganyan, tapos magbe-break tayo. Tapos pag no matter what, I don't, gitna na tayo lahat. Wait, Isa-isa bang entry? yung tapos tago, pag yung no matter what, ay, ganyan. Sige, ano na? Wait, ano na? Tapos, Tapos sino? Yung sino gumana nun? Wala. Wala. Sige. tapos abot na lang tayo sa number 1 eh. Bakit naman? Tayo papasok? Okay, Charlie, ay try natin, try. Try. Yan, tira, 10 ganyan. Manay ko, saan na manay? Hindi ko manay. Yan ba, nakahalay? Nakahalay pala? Taray mo nakahalay. Ano sila gusto manay? Tapos, yung omo dahil lalabas kasi manay yung susunod na. Okay, 4 na dito. Ay, nakahalay. Ganyan. Ito ka naman sa kabila. Sige. Dito, Dito siya. Palipilay. Patayin mo 80 ng 80. Okay, tapos tayo tayo. TikTok. We're having a concert. Okay, start. Manay, ikaw, dito ka sa kabila ah. Hala, lumat. 1v1. Ala, bilis naman. May bilang po. Nagaganon siya. Na-electrocute siya lagi. Wala nga. 10 na. Wala nang sabon. Kailan may start? Wala nang tubig. Ayan. Hindi ko madami yung tubig. Pagkakawaga tayo.
Magtago kami na yan. Tago na ko ngayon. Wala. Nakunda siya, di ba? Ito yung... Mamiminig ko ba yung hilingan? Ay, gawin mo natin. Pakinggan natin. Mana yung hilingan na lang tayo. Pakinggan natin, ha? Okay. Sisakon. Ikaw man na next. Tapos ikaw, okay. Magsasayaw sa muna pala ako dito. Love you. Tapos yung no matter the pang may ano yan, may 5 O yan, yung pang 5 O. Gano'n. Sige, right. Ready guys? Okay, sige. Ready? Mana ya? Go. Nanginginig na naman ako dito ah. Ay, nahuli na ako. Ipaglalaban natin ang araw. Huwag naman tayo nag-ahuli. Sige na. Paglalaban natin yung lalaban. Paglalaban naman yan. Sige. Ready na, sige na. Dad, go. Ay, tingka. Bakit tumigiling sa ano mo? Tumigiling yung ano niya. Bakit tumigiling tayo? Let's go get a shake, Jack. Make it through. Let's go. Good! Okay na, maganda. Bakit? Wala. Bara-bara kayo. Wala na palang 5 na O. Wala pa. 5 nga. Yung kay, ano kasi kay Catherine, 5 yun eh. Sige ba na ka magaling? Magaling ka sa timing na. Sige na. Bakit kasi dami dilim yung iPad mo? Ay, wala ka. Hindi ko alam. I-start countdown. Sige. Ulit tayo. Hindi natin na pagsaman. Ulit talaga tayo. Nakulang na! Kaya ka! Pwede naman ilaba? 60 seconds! Kulang na ako. Gawin natin 60 seconds. Oo nga, 60. Ang galing mo dun, right? Nakuha mo yun. Kaya, sa O niya, paano gawin 60? Ayan na. Yan. Tapos nasasayaw, matagal-tagal tayo sa harapan. Okay, kasi ganun na nasa sana. Bakit pinitili mo cellphone mo dahil? Ang hirap pala ng TikTok Kasi lubat na. Wala talaga tayo sa timing. Wala ka lagi. Ito 60. Hindi ba yung 60? 60 ba yun? Oo, 60 yun. Kumanta ka! Yung totoo, kumanta ka! Sila yung nakita! Sila yung nagtago pero kita-kita na gano'n. Ang liit naman kasi ng space. Yung bat niya. Alam, sabi niya, alam, okay na. Okay na? Hindi na siya kumalaw. Tagal nga mag-save na. Dalawang save. Ayan na, Day. Ulit mo na, Day. So, paano? Ulitin na naman natin? Okay. Magtago nga ulit yun? Ayan. Ay, doon sa private mo, Day, na ano. Mayroon ba ganun? Ayan. Kasad na siya. Wala, may mga private pa pala. Ayan, ulitin natin. Use music. Hirap pala maging TikToker. Pawis na pawis. Pawis ng kilikili. Yan pa rin ha. Paano magtatago, Lai? Paano magtatago, Lai? Paano magtatago? Kasi wala tayong space. Kaya nga. Hindi ko bakit pa. Hindi. Ayoko. Hindi ko narinig yung
Katamanay lang ha. Discard gift. Ikaw na ka daw, Manay. Sige nga. Sige, una ka. Una ka ha? Ano nga? Ayun na! Oo lang. Oo lang. Oo ka lang. Ako na sa dulo. Ikaw na rin sunod. Okay, sige. Oh, lang talaga? Oh, sige. Oh! Nauna din ako. Hindi makita. Wow! Wow! Okay na yan. Okay na yan. I like it. Huwag na. Oo, nakakapagod. Ang init. Kapoy. Uy! Tapos paano kayo masisip ko? Pinost ko na yun, everyone yun. Oh, kita naman ng lahat nating madang people yun, Nay. Okay na yun. Okay, i-save mo na lang, Nay. Save mo lang. Nag-upload eh. Kakabo, ano pang meron? Wow, sunod-sunod. Ay, gusto ko yung i-save yung na-private natin kanina. Maganda yun. Gawa na ako ng, hinanap mo? Dami. Andyan. Nag-TikTok kami, tapos na guys. O, gawa na tayo ng gravy. Pagod na pa. Gutom na yung mga asawa namin. Di kaka-TikTok. Tama, sakto, 6:05. Never thought that I needed light just to see in the dark. Ito na yung gravy and ito yung chops. Hiwaan ko yung mga bata. I'll change the Ayan yung kids. Ayan, meron pa dito. Dami kasi nilang kinain na kumain din sila kanina ng di ba? Cheese platter. So, konti lang daw yung kakainin nila. Ayan kay Holly. Si Veronica daw siya, sinigang. Go eat, Baba. Ayan si Zaki Boy, si Kuya, tulog. Ayan si Dan tulog din. Si Ayla tulog din. Ayan na yung roast lamb nila. Siya ang nagluto niyan. And siya rin nagkakat. Kain na sila, yung boys. Yung totoo, ano to? Display? Ornament? Ay, dito yung veggies. Oh, sorry. You're right. Di ba kumain na siya kanina? Ngayon, nagre-request siya ng rice and sinigang soup. Okay. Andun yung dalawa, oh. Come on, Baba, eat. Finish it. Okay. Ito yung kay Sak, oh. Kasi nakita niya may okra, di ba? Kasi nagsinigang kami. Yeah. Is this some of my food? Yeah. Okra. He loves okra, Han. Okay. It's hot. Blow. Okay. Si Dan tulog pa eh. Andiyan pa rin siya, oh. Tinatry niya masimot yung mga, gilid-gilid ng buto. Ayan. And si Kuya na lang hindi kumakain. Kasi gising na sila, kumakain na siya, oh. Dessert na si John. Si Dan mamaya pa kasi katapos niya lang kumain. Wala na talaga yung natin, pang halo-halo. Kailan pa kaya yun Yung matutuloy? kayang yun din. Okay. Kutsarang maliit? Or Yes, please. Maliit lang. Thank you. Ay. Han, Honey. Maliit? Maliit. Maliit pa ba yan? That's big, Oh, go have an ice cream. Okay? Good. Maliit daw. Who's having ice cream? Who's having ice cream? You, Han? Siya? Ice cream siya. Oh, di ba nagla-chifla na siya? Clothes dry now, I don't know. Na. Ice cream siya, oh. Fine, is that alright? Just grab another bowl. Diba si Jan may kay Neil may is that for Neil, Han? Oh, that's yours? May pa, may Milo pa yung kanyang ice cream. Kagising lang ni Kuya. Anong oras na? Alas 8. Ito yung dinner ni Kuya. Si Jan, ayan. Si Jan, Tony, nagdi-dessert. Si Neil, tapos na mag-ice cream. Kuya, here you go, Kuya. Quesadilla. Yeah. Here. Kami naman yung kakain. Okay na?
ka? Oh, for one. Oh. Ikaw, okay dyan? Kamusta ang borders natin dyan? Kain na kami, guys. Kain, sinigang. Thanks, my Lyra. And then, ito yung sarap ng sausawan namin. Ito na yung ginawa niya. Kuha pa na isa para ano. Binablog ko yung ano, oh. Sorry. Ano yung balaw or bagoong nahila? Hindi na mapapatid ang branyo? Okay na? Kain na kami, guys. Kain. Nandito si Kuya. Oh, hindi pa rin siya tapos. Kasabay na namin siya. Ha? Yeah, you're so tired. Yeah. Never thought that I needed light just to see in the dark. Kanina pa kayo tapos kumain. Naghahanap na naman sila ng iti-tiktok. Tapos kumain. Dami pang tira, oh. Busog na busog. Hindi na siya makatayo, oh. Habat, Ayla. Dilim dito sa kwarto niyo, ha. Yung hotel niyo, wala bang ano? Kagirap. Tapos na kayo magba. She's fresh. Yeah, fresh. Fresh. Happy life. $7 weight. Nang ano? Love? Isa lang? Oo, pagkas pa. Kung lahat ng kamay nyo nandiyan, di na kayo kakasya. Paano ka namin ibibilog-bilog to? Hindi, crumble lang muna. Ay, crumble lang. Wow. Guys, and, Talaga kami magka-crumble. ito na yung cake, yung ginawa ko kagabi, ayan. Katerina. Ay, Katerina. Ika-crumble lang nila yan. Tapos gagawa tayo yung ano, butternut choco, ayan. Ready na yung ating, ano, glaze. Tapos maglalagay na. Sige. Yung mga ano ko, mga workers. Sige, crumble mo lang. Crumble mo muna, like. Yeah, durugin. Never thought that I needed light just to see in the dark. Now it's all the space, nothing can replace. Letting go of you was my one mistake. Counting every day, no, I'm not okay. Hanggang TikTok lang. Ito yung gawa ni Kat, guys. Tingnan natin. Ito yung gawa Ang ni dating Kat. ni Ka, sabihan niyo talaga kung niya yung isda sa men. Small, medium, Ayun nga pala. Yan yung mga gawa ni Kat. Yung gawa nila nga in fairness. Ano naman? Pare-pareho. Itong kay Kat, Nagpapalit ako ng battery. Yung lalaki. Si Kat wala dito nagpatulong ng bata. You want my bowl? Chocolate You want my bowl? You want my bowl? Nilagay. Or you want your bowl? Donut? Ayan, munchkin. Ito, lagyan na naman na dito. Oo. Yan. Gusto ko itong gawin. So ano, kunin Yan. lang dito, tapos diretso dito. Tapos lagay mo Ano yung doon. required? Ito lang din. Yan lang din. Panoorin nga muna kita para hindi ako magkamali. Alam Ito, mo okay na to. lagay dito. Yan na Tapos yan. panong lagay. Tapos kunin mo lang to. Scoop lang naman, Okay, I tita. have no work. Kasi ano na siya. Diba? Ganyan lang. Okay, thank you very Okay. much. Ako na. Sige, kaya mo na yan, ha? Oh, that's cool. Ayan, sige. Kanina pa siya naghihintay. Okay, you can get one. Oh, TJ. you better get a hold of it. Oh, it's on the couch. Pop it into the bedroom. Careful. Kuya, Bye, kuya. It's a bag. Sabi na, hindi ko makayo eh. Big mattress. totoo. May Ha? nakalimutan kayo. Just like, Yummy? Don't forget it. Mm-hmm. One more? Okay, one more. Get this one. I know, Baba. Oh, good. Is it good, kuya? Ang tataba na talaga siya. the one with the coconut. I have that tomorrow. Ano yung nangyayari sa ano? Ano? I am your family. Huh? Try the coconut one. There, oh. Ask Tita Race. Sige. Get one. Is it moist? Tataba ka. Sige. Takbo ka bukas, ah. Ako na kuya. You're like Ayla. Yeah, tambok na, kuya. You got double chin. Oh. I just wanna say, I need affection. Doesn't matter what you say.
na yung ating choco butternut, guys. Ubusin ni Barbie. Ubusin to para kay Barbie talaga yan, guys. Para kay Barbie talaga yan. Tapos kanina, nag-umigil kami kanina, pero mamaya ulit, pupunta lang kami sa shed. Tapos, nagmuskato na pala kami. Pangalawa na natin to, no? Ayan, pangalawa na namin to. Punta tayo ng shed, ha? Tingnan natin yung snapper. Magdala kayong lechon. Pang ano ba? Pang... Oo, kasi... Ano yun? Ano yung nalaki? Snapper. Ayan, oh. Snapper. Hulihin natin. Lalim naman. Kaya nga eh. Ang laki naman yan. Ang laki. Ang gagawin mo dyan, ihawin mo? Pawak, be. Ito lang? Oo, nandun yung isa. Yung... Okay. Sa maliit na freezer, nandito yung... Ito yung... Wala saan? Nandito yung ano ba, yung... tilapia. Kunin natin yun. Hanapin ko muna yung tilapia. Pailawin natin. Ito yung tilapia. Sana. So, ayan ang ating ulam bukas. TikTok again kami bago matulog. Sige, ganun yung sa inyo dalawang singer. Bawal kaya. May iba daw kaming step. Talagang kaming dalawa naman na isa. Isa ng special step. Okay. Kasya ba tayong apat? Okay, ano na lang natin? I-itras mo pa. Kasya ba tayo? Harap yung maliit. Oo na lang maliit. Saan na kayong dalawa? Hindi ako dalawa. Tama na kami. Sa likod kami. Tama na kami. Wait lang. Kita ba sila? Kita naman. Kahit hindi kami kita kami. Bakit importante ba na makita kami? Ang mas maganda nga, hindi kami Sige nga, anak kayo. Diyan ka pa na sa kamay. Oh, blockings daw, blockings. Wait, saan wala ka? Blocking pala yan. Blockings. Blockings. Ay, dito ta ako. Ayan, dapat nakita. Itras ka natin kanina. May yung sink. Kita mo yung sink. Okay. Ito. Tama na. Tama na. Okay lang kami. Kahit makita lang yung gamit namin. Diyan ka mo. Tapos doon ano mo. Dito ka manay. Dito ka manay. Blocking. Dito muna ha. Saan dito? Wala pa. Diba? Tapos, sorry naman ako. Ano ba sa atas? Ay, kailangan ko i-trim rate lang ako. Tingnan mo mga sabay tayo na kuwanto. Uy, Kat, mali. Hindi pa. Yung una wala pa siya ganun-ganun pa. Kaya mo. Salita muna. So, hindi. Kami, tingnan mo muna kami. Seryoso. Ano to may, ano ba ito? May rating kasi. So, saan una? Dito? Ay, narunong na siya. Kaya na. Ay, kailangan ko yata. Ay, susunod. Ang dalawa. Kakalimutan na namin yung Hindi, okay na. pag-30 din. Okay na yan. May mga salta-salta pa kasi yan. Ayun, ganyan-ganyan. Wala na, ganyan-ganyan. Manay, saan ka na? Hindi ako malisutan niyo ako. Tama na. Ano na yun? Diretso na yan? May salita pa yan. Yung ganun-ganon ka pa. Mali. Ano na? Seryoso. Yung players, ano Tapos nagtatago na. yung players? Ano nangyari sa'yo? Hindi ko gusto yung podcast. Tuni pa rin gumising. Kasama niya na si Jonathan. Eh, kung yung iPad mo ka.
Galing. Saya tanong ko na. Hindi talaga tayo pwede mag-tiktok. Uy, pwede tayo sa labas mag-tiktok. Parang wala ka. Isang basta lang yung sa labas ang TV. Doon tayo. Sa labas tayo, sa labas tayo. Change location. Dito tayo. Change location. Hindi ka masalabas. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.